Get ready. Front posing. 記極今日啦，高升者咧。Front posing. Tapi kung natawag ka sa ano le. Quarter right turn. Nataplang ko kihig ko kung natawag sa ano le. Back posing. Tanong mawag na rin kanina. Mag-atem sa ano le. Quarter right turn. Front, back, straight. Front double bicep. Back chest. Back, back, straight. Rear. Rear double bicep. Side tricep. Abdominal pose. Expand. Most muscular.
active. Di pa rin ang fight kaya wala mo makikita na lang buwan na mateng box, hindi sila